What's up sa inyo mga paps? Ang video natin today is tuturo ko sa inyo kung paano magkabit ng busina na may passing light na kagaya nito. So kung gusto nyo ng ganyan, panoorin nyo lang tong video na to. So good day sa inyo mga paps. Ang video natin today is ituturo ko sa inyo kung paano mag-install ng businang may passing light. So very simple lang yung wiring nito mga paps. So first muna is tinanggalan natin yung headlight natin tsaka yung fairings natin. Hahanapin muna natin kung saan nakapwesto yung busina, no? So ito yung busina natin. So dito sa busina meron yung dalawang terminal. So yung isa dyan is negative, tapos yung isa is yung positive. So yung first step na gagawin natin is hanapin natin yung positive terminal ng busina. So paano natin yung gagawin? So mga paps, pwede tayong gumamit ng tester. So kung wala naman kayong tester, pwede kayong gumamit ng test light. So ngayon yung tester is i-set lang natin siya sa volts. So i-set natin siya sa under 20 volts kasi yung battery natin is 12 volts lang. Then yung negative probe is ilalagay lang natin sa body ground. Tapos yung positive i-test natin dito sa dalawang wire na nanggaling sa terminal ng busina. So ikakabit lang natin siya dito sa terminal niya. Tapos i-on natin yung ignition switch. Pagkatapos nun is testing natin yung horn niya. So kapag may lumabas na reading dito nung pagpipindutin natin yung horn, ibig sabihin yun yung positive. So pipindutin ko na, no? So ayun, pinindot ko, walang reading. So testingin naman natin dito sa kabilang terminal. So testingin natin. So ayun mga paps. So ayun mga paps, may reading, no? So ibig sabihin yan yung positive terminal ng horn natin. So ngayon alam na natin kung nasan yung positive terminal ng horn natin. So pwede na tayo mag-tap dito. Then papagapangin lang natin siya papunta dun sa fog light natin. Pero meron pa ako sa inyong ituturong isa. Is yung isa is mas madali kasi hindi na natin kailangan pagapangin. So yung tinutukoy kong wire is nandun sa headlight, no? So bali ito, dalawang green to. Hahanapin lang natin dito. Hahanapin lang natin kung saan yung dalawang green na to, dun sa may headlight natin. So tara. So ngayon mga paps, nandito na tayo sa headlight natin, no? So hahanapin lang natin dyan kung saan papunta yung wire ng busina. So yung busina natin nandito banda, di ba? So sundan nyo lang kung saan gumapang yung wire nya. So papunta yan dito. So ito yung wire, no? So meron dalawang green dito. So ito yung green. So testingin natin. I-testingin natin siya ng tester, no? So ganun ulit, set muna natin siya sa 20 volts. Tapos yung negative probe ilalagay lang natin dito sa ground, sa body ground. Tapos on natin yung ignition switch. Tapos yung positive wire ipapasok natin dito sa wire na green na to.
So ngayon, titestingin natin kung magkakaroon siya ng reading habang pinupush button natin yung busina. So yun, tinanggal ko muna yung horn para hindi siya tutunog. So testingin natin yung reading niya kung may lalabas. So yun mga paps, may reading na lumabas. So ibig sabihin pwede tayo dito mag-tap ng positive terminal na nanggaling sa busina. So yun yung first step mga paps, is nahanap na natin yung terminal ng busina. So yung second step natin, magkakabit tayo ng wire or magtatap tayo ng wire dun sa busina, tapos papuntang fog light. So yung second step naman mga paps, magtatap na tayo ng wire. So gagamit tayo ng cable wire. So any kind of wire pwede. So meron pa isa, yung pinaka-importante. So gagamit din tayo nito. So ano ba to mga paps? Ito yung diode. So sa mga previous na tutorial natin or video natin is gumamit tayo ng diode, no? So bali siguro alam niyo na kung para saan yung diode, pero explain ko pa rin sa inyo kung para saan tong diode. So napaka-importante ng purpose nitong diode, since magtatap tayo ng positive wire na galing busina, tapos dudugtong natin siya dun sa positive ng fog light. So ang ginagawa kasi nito is ginagawa niya lang one direction yung flow ng kuryente. So halimbawa, kapag walang ganito, nagtap tayo dun sa positive ng fog light, tapos nagtap tayo dun sa positive ng busina. So ngayon, kapag inon natin yung fog light natin, idadaloy na kuryente sa positive niya. Since nagtap tayo ng positive papuntang busina, pag inon natin yung fog light, automatic mag-on yung busina. So maingay yun. So hindi pwede yun. So kaya gagamit tayo ng diode. So para magiging isang direction na lang siya. So halimbawa, naglagay tayo ng diode na yung diode. So isang one direction lang siya, no? Laging pa forward lang. So kakabit natin to doon. Dito is yung ganito yung flow niya. Ay kakabit natin to doon sa positive, papuntang positive ng fog light. So yung ito naman, yung sa kabila naman is dito natin ikakabit yung, doon natin itatap yung positive ng horn busina. So gawin natin mga paps. So iti-testing ko muna to para makita nyo kung paano gumagana, no? So example, no, para i-demo na rin natin para makita nyo kung anong mangyayari kapag itong wire lang yung ginamit natin. So ako, yung fog light yung wiring ng fog light ko is gumamit ako ng relay tsaka switch. So panoorin nyo lang yung video ko nung sa fog light para malaman nyo kung paano mag-wiring nito. So ilalagay ko na lang sa description or dyan sa taas. May magpa-pop up dyan na link. I-click nyo na lang para mapanood nyo yung video na yun. So ngayon, ikakabit natin tong isa itatap natin to dun sa positive or yun dun sa 87 na output ng relay. So ako, ito yon, dito siya. Itatap lang natin to dito. Temporary lang to, i-demo ko lang sa inyo kung paano yung wiring na gumagana yung na walang diode. So lalagay natin dito. So testingin ko lang muna. So ipipindutin natin yung busina, no? So check natin yung busina. Tingnan natin kung magpa-flash yung fog light.
So, yun o. So, ngayon, kaya pinipindot ko yung busina pero walang tumutunog kasi tinanggal ko yung terminal. So, ngayon, kabit natin. Tingnan natin kung anong mangyayari kapag pinuksan natin yung fog light. So, ngayon, testing ko muna yung busina kung magbiblink yung fog light natin. So, yun, gumagana siya mga paps. Ngayon, testing naman natin to, i-on yung fog light natin. So, tara. So, yun, sa tenga. So, hindi pwede, no? So, yun nga, kailangan natin gawin yung kailangan natin siyang lagyan ng diode. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano i-install yung diode. So, i-demo ko muna sa inyo, no? Kung paano ikabit. So, sa diode, meron diyang white na stripe. So, bali dito sa diode ko is nabura na yung stripe niya, no? Pero, kita pa rin dito. Konti na lang. Kasi nabura. So, kung nasan yung white stripe, dun yung flow niya. So, ang gagawin natin, itong white stripe is lagi natin, ito yung ilalagay natin dun sa positive ng fog light natin. So, yung white stripe, ilalagay natin yan dun sa 87 terminal nung relay. So, kabit ko lang. So, testing lang muna natin to, no? So, mamaya ikakabit ko na siya. Ikakabit ko na lang. Then, yung kabila naman, yung walang stripe is dito natin ilalagay dun sa positive ng horn or yung ano natin, no? Busina. So, kabit lang natin, no? So, bali yan. Oops, tanggal. So, ayan. So, yun mga paps. Ngayon, testingin naman natin siya, no? So, ngayon, i-on natin yung ignition. Tapos, testing natin yung busina. So, yun, gumagana. Then, testing naman natin yung switch natin kapag ino na natin yung fog light. So, tingnan natin kung bubusina pa rin siya. So, yun mga paps. So, testing natin yung busina habang naka-on yung switch. So, bali yun. Nawala yung function niya, no? Kasi nga, naka-on na lang siya. So, hindi naman natin kailangan yun kasi meron naman tayong sariling flasher, no? So, ito. Kung gusto nyong malaman kung paano gawin to is ilalagay ko na lang dyan sa taas or sa description para makita nyo yung ginawa ko dito na passing light. So, yun lang mga paps. So, ito ngayon, nakabit na natin yung diode natin, no? Bali, isi-secure lang natin siya gamit ang shrinkable tube. So, yan. After nating secure ng shrinkable tube, i-connect na natin siya. So, itong maiksi, ito yung para sa busina. So, itatap ko lang muna dito, no? So, yan. Hindi na yung matatanggal. Next, dito naman sa terminal na 87. So, ako, itatap ko na lang rin dito. So, yun, natap na natin, no?
So, pwede na nating ibalik yung headlight. So, bali yan mga paps, nakabit na natin. So, testingin na natin ulit. So, pupush lang natin yung busina. So, testing natin. So, yun. Tapos on natin yung fog light. Nice. So, yun. So, yun mga paps. Hanggang dito na lang yung video natin. Kung nagustuhan nyo yung video natin ngayon, pakiclick naman yung thumbs up dyan. Then, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, pakiclick yung subscribe button dyan. Then, pakiclick na rin yung notification bell button para updated kayo sa mga susunod na video natin. So, yun mga paps. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. God bless. Ride safe. Had no need to fight tonight.